your grandmother. Ate Amber! Amber! Lola! Galing. Papanggayin ko kayo, wait lang. Galing. Naman yan. Hello! Hello. Nakalikita kami sa'yo ah. Oo.
Lian, bilisan mo kumain. Bigyan mo na. Yo. Okay, wait lang anak. Oh. Wala na. Malinis mo ba to? Oh. Bigyan mo kay lola mo. Aka na yung ano ni Amber. Oh, Lian oh. Lian. Kailangan bago mo pala siya. Kasi pagka antay, kaya pansit ba to? Poton! Sige po. Ano? I understand you. You don't want to waste your life for me. Pwede kayo dito magpa-group, ma'am. May Uy. trick shot kami dito. Date lang yan po. Hello! How are you? Para may group na kayo. How are you? Bigyan nyo na yung phone nyo kay ano. Lobot na yung sa akin, 15%. Kay Janel, wala na kang memory. Dito ka. Cagsaua Ruins, yes! No climbing. Wala yun, men. Ano, may basura. Church of Cagsaua. Ang buong mga akong balikat ko anak. Sumabi anak. Oh, sile. Extreme po mo, extreme. Go. Kuya, explain na ako. Ayoko lang si Colonel Cream. Colonel. Dala, can you open this for me? Open nyo nga. Tangina, wala talaga kwenta-kwentang putang inan mo. Kahit ano. Strawberry talaga? Anong ibang ano flavor? Meron din po. Tinatanong kita May- kahit ano ka may- dyan. Tapos ngayon, strawberry talaga. Ice cream. Durian, wala? Wala po. Medyo. Mango sa akin. Sili ice cream. Oh, Okay. go. Talaga una talaga, ano?
Tapos ikain mo niyan. Manga nga. Manga yan, huwag naman yan. Level 4 agad ah. Mangang gub. Iwan. Hindi, tikman mo nga. Kung kaya mo yung matuloy pala kinuha natin. Okay lang. Experience lang, level 4 agad. Ano? Sarap. Huwag din si Buntis. Ito, si Kuya. Tikman mo. Aftertaste, durog. Oo, anghang. Kahit. Kalokohan na naman. So, yun na nga mga Jupal, no? That's the end of our 3 days, 2 nights Karamoan, tapos Albay. Enjoy mga Jupals. See you next year, guys. Love you.